Oh, natakam ka na naman sa itlog ko, no? Oo, tama ka sa nakita mo dahil balut recipe ang ituturo ko sa inyong negosyo. Sa halagang 79 pesos na puhunan, pwede ka na magkaroon ng pagkakakitaan. Alam naman natin na nakaka-high blood ang balut kaya hinay-hinay lang sa pagkain nito. Gagamit tayo dito ng tanglad pang balance sa balut dahil nakakapag-regulate ito ng blood pressure at nakaka-reduce din ito ng cholesterol. Sana matapos nyo itong video ko na to dahil marami akong ituturong tipid tips sa inyo. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong Lokong Kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay grilled balut. Mura ang puhunan pero masarap at sosyal tingnan. Pwede mong tubuan ng 5 piso kada piraso or kung magkano man ang gusto mo. Isa lang ang masisigurado ko, mabilis lang itong lutuin. Mas matagal pa nga ang magpabaga ng uling. Siya nga pala guys, pwede nyo gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong matutong magluto at magnegosyo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 4 na pirasong balot para sa nanay mong laging nakasimangot. Gagamit din tayo ng dahon ng sibuyas para sa love life mong laging minamalas. Gagamit din tayo ng 4 na pirasong tanglad dahil hindi ka na tatangkad. Isang pirasong chicken broth cubes. 2 pirasong siling labuyo para sa boyfriend mong never ka nang sinusuyo. 3 grams of crushed peanut para sa kaibigan mong makunat. Isang pirasong sibuyas para sa mister mong hindi makatakas. Iinom lang yan. At 3 kurot ng asin para sa nangutang sayo na hindi na namamansin. Bayad-bayad din, uy. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. So ngayon guys, balatan na natin ang ating balot. Hilaw ko tong nabili kaya 11 pesos lang ang presyo nito. Kaso, nilaga ko pa ito ng 30 minutes. Kapag kasi luto nang nabili nyo, pumapatak ito ng 15 pesos kada piraso. Kung mapapansin nyo, hinihiwalay ko ang sabaw nito. Pero huwag kayong magalala dahil may paggagamitan tayo nito. So, heto na yun guys. Nilagay ko na ang mga balot sa 4 na mangkok dahil iihawin natin ito mamaya. Don't worry dahil hindi naman masisira ang mga mangkok nyo. Basta hindi ito plastic tulad ng kaibigan mo. Sunod naman natin gagawin ay ang soup number 5. Gagamit tayo dito ng 2 cups of water. Then, ilagay na natin ang tanglad. Isunod na din natin ang sibuyas. Next, takpan lang natin to at pakuluin. So, kapag kumukulo na, ibig sabihin, nasa langit ka na. Bad trip ang usok na to. Take 2 muna tayo guys. So, kapag kumukulo na guys, pwede na natin ilagay ang sabaw ng balot. Isunod na din natin ang chicken broth cubes. Tapos, lagyan din natin to ng dahon ng sibuyas. Pero konti lang guys dahil lalagyan ulit natin to habang nag-iihaw tayo. Papakuluin natin to sa loob ng 2 minuto into medium heat. Next, pwede na natin tong timplahan ng asin. Pero 3 kurot lang ang ilalagay ko. Okay lang medyo matabang guys kasi medyo aalat pa yan habang iniihaw. Then, haluin lang natin to para mag-combine ng mga ingredients natin. Kapag natikman mo itong soup number 5 ko, magiging number 1 ako sa puso mo. Ay, tikit.
So ngayon guys, pwede na to. Tikiman time na. Sarap. Tamis. Okay na to. Mga kaloko, mag-iihaw na tayo. Isang supot lang ng uling ang ginamit ko dito. Next, ibuhos na natin ang soup number 5. Mas makakatipid kayo kapag madami ang lulutuin nyo. Ako kasi 4 lang ang pinakita ko dahil ito lang ang kasya sa ihawan ko. Pero don't worry dahil ang next recipe natin ay inihaw pa din. Di ko kayo titigilan hanggat hindi kayo nag-aamoy uling. Mabilis lang lutuin to dahil hihintayin lang natin tong kumulo. So kapag kumukulo na guys, pwede na natin lagyan ng dahon ng sibuyas. Pwede din kayong maglagay ng kangkong o malunggay or kahit anong available sa inyong bahay. Next ay maglalagay ako ng konting sili pero optional lang to. Kung may batang kakain, mas okay kung huwag na kayong maglagay nito. So, luto na to guys. Masarap itong kainin habang mainit pa. Ang final touch natin ay maglalagay tayo ng crushed peanut. Bala ko sanang lagyan ng dinurog na chicharon. Kaso, baka ma-high blood na kayo sa sobrang kolesterol nito. Heto na ang ating grilled balut. Try nyo na din ang recipe na to. Mura na at masarap pa. So, tikman na natin to guys. Grabe, ang lambot to. Napakasarap talaga. Bagay na bagay din yung soup na ginawa natin. Kaya kung nagustuhan mo itong recipe ko na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko. Mag-comment down na din kayo sa baba kung anong inihaw recipe ang gusto nyo pang matutunan. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa Tennyson Homeboys, kay Sir Sandre at kay Sir Eric, lalong-lalo na rin kay Safety Unge. Shoutout din po kay Teachers M's Learning Channel, Sir John Ray Fajardo, Ma'am Senaya Anastasia Perino, Zoe N. Fam Vlogs, Ma'am Rose Anjoy Riasa, Amino Sonamica, Ma'am Merly Jane Pinkian, Sir Alan Ramos, Ma'am Elsie Barbero, Ma'am Sheila Loves, Jovi Villena, GSMB Pretty, Ma'am Ramsey Pueda, at kay Ma'am Annabel Maha Vasquez. Maraming salamat po sa inyong panonood ng community service video natin. Masaya po akong ibalita sa inyo na marami po tayong natulungan sa panonood ng mga video ko. Maraming salamat po, keep safe, and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating grilled balut. Bye-bye! Bye-bye!